na feeling na napol ka siya ha. Tapos, napol po siya sa imo ha. Nga, pagkaabot sila kaadlaw, napulaan mong duwa. DJ MJ. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Sige, kasa. Sige, isa ba? Sige. Eh, wala yung gikat. Wala, may kunya gikat katong nolo ko saya. Kaya pa kayang gula. Sakit na kaya kong dughan, wala na ko'y mabuhat. Kung siya ang naaghan, dili man po. May, hindi mo ka. Sorry, problema. Kabalo ka. Solusyon, anak. Pagi ko!